guys, ngayon kakain tayo ng kanin at pancit canton na may kasamang chopstick. Kain na po tayo. Okay guys. Ulit. Tapos, really good. Ganito dapat natin pakain. May radish din. Tapos, anuhin mo. Anuhin mo na. Dahil ng tubigan doon. Madami pa po. Ang ating pancit canton at ang ating kanin. Kasi dalawang magkaparehas na chopstick. Sabi mo sa iyo ba ako binili nito? Chopstick.
Kalamas. Kalamas? Nakikita mo yung nakulihan na anak ko yan. Kulang mo lang ng angulo. Tapos pag iano si winner, kulang mo rin. Kasi iyak-iyak siya yung mananalo. Galing mo, anak! I do believe that behind every cloud, there's a rain. Erika, pati ba naman ito pinapatulan mo? Bakit? Ang mahal ng tuition ni Jimbo at Jumbo, no? Sana ko nagbibigay kayo, hindi wala tayo dito. Eddie, hawakan mo ito. Hoy! Hoy! Nantok ako sa sarap. Tabi! Tabi! Sabi! Natakabay! Huwag ka na sumubo! Huwag ka na magtangka! George, nasa mo. Kala ko magnanakaw sila. Please pala. Magkapatid tayo. Hindi ako makapaniwala na kaya mo akong barilin. O, magkapatid na tayo. At hindi rin naman kapaniwala na naniniwala ko nilalabas ng palad dito sa kamay ko. Tanga ka ba? Basta, sasama na ako kay Jojo. Hindi ako makakapal kung sumama ka din sa Jojo na yan. Kilala kong pamilya nila. Tatay siya ni Nancy at Junjun. Pati rin nakaraan nila. Sandali, sandali. Hindi pa naman kami napapatunayan guilty, di ba? Halika na, umagas ka na sa akin. Oo nga, sorry. Eh, hindi ka pwede sumama sa kanya. May mga anak ka. Eh kaya ko nga ito ginagawa eh. Para mas gumandang buhay ng mga anak ko. Paano gaganda ang buhay ng mga anak mo sa pagsakay sa motor ng lalaki yan? Bakit? Kumpay ka ba? Kahit ano pang sabihin mo, sasama na ako kay Jojo. Nanonood kami ng Netflix. Pagkisa na kayo, Habang wala kayong helmet! Tsaga nyo na lang huli, sir. Wala kayo, sir. Sir, wala kayong mga anak na pagkukuna ng pera, sir. Yung anak ko, sir, nasa ospital. Ako wala mo na, George. Ha? Ako wala mo na. Sir, salamat, sir. Kapag ikaw nahuli ko pa isang beses, tutulpuyan na kita. Sir, salamat, sir. Alis na ako, sir. Grabe naman. Hinabol natin mula Fairview hanggang dito sa Balintawak. Pakakawalan mo lang? Ano to? Fun run? Nakakawa. Oo ate, sumabay ka na sa amin sa pagkain. Pasensya ka na, ito lang yung Ano hinabol nila doon sa ano? ate. Pasig. Ini, saan ang nanay? Tapos balintawa. Tapos papakawalan nila. Ini, bakit nila ng nanay ang lahat ng damit niya? Babay na guys. Tapos na ang pantikan ko ng kanin. Next time ulit guys. Salamat sa panonood and please subscribe. Bye-bye.